Okay, makusin mo. Natatay ako ah. And my parents are doing great in Otot, Twister, 1000 hugs to me, and I will be happy to help you with that in the future, and if you need me to do anything. Yun lang. Wala namang ano yung YouTube. Ikaw magbasa sa susunod. Anong kinain nyo? Malit pa dito. Binaklas mo, Ben? Ito. Ito ako. Lahat yan, tanggalin. Hindi pa rin Ben. Wala. Dalawang maliit. Dito din. Ang bugo. Okay. Already removed. Ano? Already removed. Saan? Lahat? Hmm. Ito, hatakal mo. Kaya na natin. Okay. Hatakal mo. Okay. Ayan. Tanggalin mo yan. Ito. Oh, ito. Maliliit. Hindi, pwede yan. Pwede yan. Tingin na. Pwede na. Sabi ko sa'yo, makinig ka kaya eh. Kaysa ulo eh. Siyang konti wala sa sarili mo. Salamat nga, Saul. Pablo lang yan. Okay na? Tapos, open. Subutin mo to. Sundutan yan. Ganun mo. Ganito o ganun? Pag ganun, kapaklas. Wala akong kuko eh. Yung ano, blade brand ko mga Blade. yung plastic sana. Pwede. Car na naman, blue car. Ito. Dandan ha. Wala siya. Yan. Saan yung bag ko pala? Dinala ko na. Nandun, sa likod. Cash key.
Kashki. Lehi and De Castro Village po is our great place. 4XZD9. Yun, tapos ang daming mga ano yun, bus, tapos pera, tapos may truck, may red car, tapos may expa, tapos pera, dollar. Ba't ka tumatawa? Ano? Medyo delikado yun, pero kamay mo bro. Pag magbaklas yan. Sigurado kung tanggal yan. Tanggal natin. Lukutin mo lang doon. Wala lang tanggal dito. Wala na. Masikip kasi umpisa pa yun. Oh, ngayon pa lang ito na ano eh. Baklas. Oh. Kaya isang ano lang. Isang palitan lang lahat para hindi na mabaklas na lang. Okay lang yan. Bili lang ako. Dito. Dito mo na. Sige. Kasi doon yung huli. Wait lang. Pwede naman yan ito. Wait. Para may hitsit ka. May ano pala siya. May parang laksa doon. Oo. Pwede na. Hindi natanggal na. Diba? Paigayin mo. Kung mo yung brush ni Gopol. Yung brass na. Pagka-brush niyan, bugaan mo sa labas. Ito. Magbabakyong nga naman dito, no? Oo. Yeah. Dumi. Wala lang ano ito. Ngayon lang itong ano eh. Ilan yung RAM mo dyan? 16. 16. May slot pa, di ba? May slot pa kuya. Meron pa isa. Kasi ano yan, 2 slot lang ito eh. Hindi ko alam kung may 16 pa ako bro. Pero Meron yan. Trust yourself. 8, okay lang 8. Ha? Ano advice mo? Mas maganda 16K para 32. Wala akong ano eh. Kaya yan. Meron yan. Meron yan. Ikaw pa. 8 lang. Ha? 8 lang. 8 lang brad. Wala nang problema 8 no? Oo, parang Tama ako yan. Lumubo na kuya. Oh? Ay, hindi siya maano kuya. Separate kasi ding ano yung kuya. baterya pala no? Oh. Ha? Oh. Meron ka? Yun na lang ang kulang ko no. Bayarin no. Oh, ano kuya? Lumubo na kuya. Pero yan lang ba itong baterya ng iba? Lagyan mo na lang ano, sa 8. 8 lang? Ulitin mo na lang ano, Ha? magka 16. Wala pa akong 16. Baklas na naman tayo no. Okay lang. Sige. Hintayin ko na lang mga 16. Yung baterya mo ano, Balitan ko. patingin nga. Oh. Oo ano. Pero iba siya kasi separate siya kuya. Dito yung motherboard eh. Okay lang. Separate siya. Eh ito oh, taatakin niya no. Eh naka-screw yan no. Oo, matuod no.
tukuran niya yan. Oo, nahatak na nga kuya. Oo, sabi ko sa'yo. So, tatanggalin ko. Wala akong dala. Mamayang hapon. Sige. Ha? Oo. Ibaklasin mo na to. Bago mo baklasin yan, tanggal mo na yan. Ganito yun. Di hatak. Ay, hatak pala, no? Di hatak. Dahan-dahan yan kasi hindi na ano yan, Brad. Tapos ito, hatakin mo. Hatakin mo to. Ayun. Ayun, hatakin mo yan. Dahan-dahan mo kasi delikado yun. Kasi maliliit na mga pin ko yun. Hindi na, pag nawala yan, wala na. Masisira na yan. Tapos tanggalin mo yung screw din. Pre, iba itong ano eh. Ibang size. Okay lang yan. Sige. Ito. Parehas lang yan. Oh. Alam mo naman eh, makakaba yung isa. Hindi ilagay mo dyan. Bakit naman? Hirap pala ito. Iba pala yung ano, brand. No? Yung kay kuya ano. Hirap pala ito. Hirap pala ito ano eh. Ano? Okay. Iba nga kuya. Ano? Iba pala ito lang naka ano. Oh, ay ito tanggalin to. Tanggalin ito no. Oo, tanggalin yan. Pero huwag muna tanggalin. Pag mo baklasin yan, parehas mo muna to. Di ba, binaklas mo yun, no? Oo. Tandaan dito ah. Hindi, may screw pa sa Eh. kilid. Hindi, hindi. Ito, daan-daan mo ito baklasin. Di ba nakita mo yan? Yan. Oo. Yan. Oo. Dapat din po. Kasi yan, may ngipin siya. Oo. Nilagay mo na, di ba? Oo. Ngayon, kung pag i-screw mo, dapat pa ganyan. Pa ganyan din. So, baklasin mo. Baklasin mo muna yun. Hindi. Bakit ganito ang pag-screw kaya? Yung, Para ano? para hindi siya... Gagalaw, no? Oo. Kasi minsan nalalaglag yung laptop. Tapos kunin ko na. Di ba, ano? Oo. Di ba ito yung... Di ba? Ganyan, Oo. di ba? Oo. Hindi tanggalin mo to. Basta alam mo na parehas yun, di ba? Oo. Hindi pagtanggal mo yan. Ngayon, i-screw mo ulit. Ito, magiging spare mo na. Nandito pa rin yung data mo. Oo. Mamaya natin i-extract yung data mo. Itong battery. Alimutan ko yung battery. Mamaya ng hapon. Alam mo na baklasin, di ba? O, Oo. baklasin mo ulit mamaya. Anong problema yun? Sige, tapos balik mo doon sa laptop. Anong application kailangan mo, Kuya Lods? Ano lang, yung
Video editor lang kuya. Ha? Video editor. Video editor? Oo. At saka ano, one, two, three, four. Ipasta ko na. Ha? Ilagay ko na. Yan. Wala dyan. Hindi ako. Tingin. Tama ba? Parang hindi dyan, Brad. Yan Yung- ba? Oo. Tatlo, no? Tatlo. Oo, yun. Kasi dito malaki eh. Oo, sige, sige. Hindi, yun yung sa cover. Kala ko nga apat. Tatlo lang pala. May araw kasi siya. Hawakan mo dito, Brad. Hawakan mo dyan, kasi pwedeng gumalaw. Saan ba? Okay na yan, tatlo. Ayun. Tatlo. Okay na? Hmm. Sure mo na ito pumasok. Yan. Yan. Tignan mo. Oo. Itong ano niyan, yan yung araw niya, yung kulay itim. Yan, Oo. ginawa. Oo. Pag tinaas mo ganyan, yan. Kita mo yung ganyan, yung parang tenga Oo. niya. Pero makapasok sa loob yan. Tignan mo. Yan o. Oo, okay pala. Yun. Ay, Yun wow. yung nilak niya. Okay na kaya. Okay na, di ba? Oo. So, yan. Pag pinalitan mo yung baterya, Oo. ito lang din baklasan mo. Mamaya Yan. pagdala ko, Sige, sige. Ha? Oo. yun ang baklasin natin. Sige, balik mo. Sprayan ko muna ito. Sige, klasin mo muna. Klas. Doon mo. Opo. Battery, no? Kunin ko yung model nito. Picture mo, bro. Wala na ano. Sige, sige, alam mo na. So, type ko na. Lumubo na siya. Oo, huwag mo hintayin pag lumubo yung gano'n, oh. Sisirain niya yung board mo. Ang pagbalik dito, Kaya ano lang. saan ang una? Iganon mo, oh. Alam mo yan. Oo. Iganon mo siya, oh. Pakain mo gano'n. Hmm. Tapos pag gano'n, pakain mo gano'n.
Eh, kakagat naman yan eh. Ano? Baklasin mo. Huwag na. Hindi, ganun siya. Masisira. Saglit. Higpitan mo pala. Baka maluluog nito. Kasi ito yun. Para hindi masira yung ano. Sige. Okay na. Ito lang. Ganun lang. Di ba nailak na? No? Oo. Kunin mo yung charger mo. Kasi mag-install na tayo. Mamaya mo na... F12. Tingnan mo F12. Tagal-tagal yan. Okay na. Bitaw. Yan. Punta ka dito. Sa BIOS. Enter. Magkano ang ano? Punta ka dito sa boot sequence. Boot sequence. Okay yan. Good. Good. This is good. Di ba? Okay yan. Okay yan. Dapat UEFI, hindi legacy. So, exit ka na. Escape. Tapos F12. Sige. Okay. Piliin mo to. Sony storage. Yan. Tapos. Yan. Enter. Okay na. Antay mo. Hindi na magbubot na yung OS. Yung unod dito. Mawala ng wire. Ano? Nakulubot? Sa loob yan. Sa loob yan. Yung paggagano mo. Tapos next. Dito kaya para makita. Kasi hindi abo. Dapat yan. Ayan. Yan nag-charge ah. Sige, next. Okay yan. Next. Yan natin. Dito ko. Ito siya. Yan. Ganito. Ito ya. Next, install. Install now. Isang 16 GB na RAM tsaka ano tawag yun? Battery. Pero 16 GB. I-click mo Accept. yung I accept mo. Next. Yun, custom sa baba. Yan. Format. Delete. Yes. Okay. Next. Yun lang. Tayo mo na. Hindi siya ma-partition, no? Hindi, mamaya natin yung partition. Sige. Ilan ang bang partition gusto mo? 500. Dalawa lang, Brad. Oh, 500. CND lang. CND lang. Oh, 500 nga. Oo, pwede. Alam mo bakit nagkahang to? Oo. Yung visa observation ko. Huwag mo i-full screen yung tapos huwag mong iba pa ng yung wala na kayo ayaw lang Hindi naman nakapost ko yung ano lang yung sa video. Tsaka ito, habang worship. Oo.
Hindi mo pwede minimize. Yung pag-ganyan-ganyan. Ganyan-ganyan. Magkahangin. Ang gagawin mo lang. Ganyan. Diba? Alta-palta. Pag punta ka sa easy worship dito. Alta-palta ba ako eh? Huwag mong i-minimize. Huwag Kasi mo pag i-minimize. minimize mag-ahang. Alam mo na. Kasi hindi naman ko i-minimize eh. Kasi kung i-minimize siya, ano siya, yung zoom din, kung i-minimize mo, liliit yung ano. Battery na lang, no? Battery o RAM. Kailangan mo pa RAM. RAM. Pa 500 ka pa. Sila, magkano ang kulang ko? Sa battery lang, no? Salamat pala sa ano. Yung, wala akong 16 brad 8GB. Gusto mo bigyan na kita. Ang 8GB, Pwede naman, 16 plus 8, 24. kailan ang ano? Kailan ang 16? 16? Oh. Wala na akong 16 na buo. Gusto mo umorder ka. O kaya ibibenta mo yung 8GB bigay ko sa'yo. Walang bibili niyan. Dito. Bigay mo Pilipinas restaurant. meron. Like mo resto. Okay na yung 16GB para ko na nga. Maghanap tayo 16. Magkano ang ano? Ang battery. Oh. Yung ganun. Kung ano yung sinabi ko. Hindi. Ang ano ba? Ang RAM? 16, mahal ko yan. Magkano? Tignan mo sa... Ha? 100 to 250. Kilo 50 no? I-charge din sa mga shipping. Magkano kayo mga charge? Search mo namin. Anong application yung kailangan mo? Yung ano lang. Editor. Editor saka Photoshop. Yun lang. Dalawa lang. Ako nang bahala sa ano. Saka iba. COD sana. Huh? Mag ano na lang ako. Mag simul na lang ako ng ano. CPU. Yung battery, kung may bigay ko mamayang hapon, Oo. Hapon na para ano. baka ibuuin mo na. Oh. Tapos may Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. Problema. A little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do. Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on narrator. Okay, enough intro. Let's dig in. Your region is set to Yes. the United States. Is that right? May additional keyboard ka ba? Is set to US. Yes. Oo. Want to Yes. stick with that? Do you also type the May anong keyboard mo? layout? Arabic? Nagdadagdag ka? hindi na. O skip? Now let's I say don't you have connect to internet. a network. Huwag mo i-connect, huwag mo That i-connect. way you can get I don't updates, have. apps, and cat videos. Just so you know, Continue without, connecting to a with, network now with saves you limited. some time later. If you want to get Sige. that app, type what you want to name Ano, your name mo. account. Yun lang? Ayan na lang. O sige. Okay, now type a password. for your Mamaya ka na account. mag-password. Gusto mo lagyan na na?
Pwede na din. Oh, sige, lagyan mo. Okay. And one more time to make sure Ulit. we've got it right. Okay. Okay, next. Now you can set up 3 security questions to help you Oh, reset security your password questions. if you forget it. Choose the first question and type your answer. Boyax. Now for the second one. Save room. Goal po ba tayo? Third one's a charm. Choose your last question, type the answer, and you're good to go. Using the settings Accept. Microsoft recommends. Go Accept. ahead and review them. And hey, look, that's me, Yeah. Cortana. Almost done now. We just need to get a few more things polished up for you, and Windows will be all yours. Looking forward to helping out. Okay na. Yung kagaya ka pastor, saan to bibilin? Yung pang ano? Mamaya, kukunin mo yung mga files mo, di ba? Di ba? Okay, kukunin na ako na Oo. ano. Ito game mo. Pera ko sa iyo. Magkano may ano? Pino? Mura lang to. Magkano? 60 ata. Tingin tayo sa website. Sana. May type C ka, di ba? Na kable, di ba? Pero, Oo na. Ano yung ano? Yan. Bili ka na lang nito, Brad. Yeah. ah, Bili ka na lang nito. sige. Para pwede mong gawing ganyan mo lang. Order tayo. Diba? Oo. Diba? Basta yung type C mo. Ay, wala. Ha? Type C. Oo nga. Tapos yan, magiging USB na siya. Sige. Yan lang O no. sige na. Mamaya, installan mo na lang. Mamaya ka na maglipat. Salpak muna to. Kasi lalagyan natin na ng application. Sige. Ito ah. Mamaya na lang ito. Ngayon pwede mo na i-connect yan sa 5G. Zero 08 o 8 lang.